Magandang umaga mga kapadaba. Andito na naman po tayo sa ating vlog. Magluluto tayo ngayon ng bangus with tausi. Isa sa mga paborito kong ulam yan. Niluluto ng nanay ko nung bata pa ako. At best seller yan sa karinderya namin noon dati nung nasa Divisoria pa kami. Umpisahan natin sa pagpiprito ng bangus. Lagyan natin ng harina para hindi tayo masyadong mamilansik at baka tayo ay malapnos pa. Okay na yan, lagyan natin ng harina para swabe lang ang ating pagpiprito ng bangus at hindi tayo masaktan. Mahirap naman kumain ng masarap na ulam tapos may dinaramdam kang masakit sa katawan. Okay yung chill ka lang habang kumakain ng masarap mong niluto. Ayos ba mga padaba? Ayos. Oh. Okay, ito na mga padaba. Maglagay na tayo ng bawang. Tinanggal ko lang yung maraming mantika kanina at naglagay ako ng bagong mantika para tayo makapag-isa. Unahin natin ang bawang. Medyo pisa-pisain natin ang bawang sa mainit na mantika para yung oil niya lumabas at lalong sumarap. Lagay natin yung luyang konti lang para dagdag sarap lang. At lagay natin ang sibuyas. Haluin nating mainam yung sibuyas para magsama-sama yung lasa nila ng bawang at luya. Ayan. Halo ng konti. Sige lang. Enjoy lang sa paghahalo ng mga ricado. Ilagay na natin ng tausi. Hindi ko isinama yung sabaw ng tausi kasi masyadong maalat yun para hindi naman tayo masyadong maalatan sa luto nating ulam. Lagyan natin ng paminta para humalo na yung lasa dun sa sauce natin. Lagyan natin ng celery para dagdag bango at dagdag sarap na rin. Lagyan natin ng kamatis. Halu-haluin natin. Hintayin natin medyo lumambot ng konti yung kamatis. Tapos maglagay na tayo ng tubig. Ako mas gusto kong maglagay ng mainit na tubig na sa niluluto ko, lalo na kung sauce. Kasi para hindi na mawala yung continuous na init ng sangkutsa. Para hindi magbago yung lasa. Nilagyan ko na rin ng 2 kutsarang toyo para may timpla na. Tapos titikman natin yan mamaya. Naglagay din ako ng sili, 1 piraso lang kasi kahit ako Bicolana, hindi naman ako mahilig masyado sa sobrang anghang. Ako ang Bicolanang hindi mahilig sa sobrang anghang. Saktong anghang lang. Kumbaga parang konting kurot. Ganun lang. O diba? Para ma-enjoy naman natin. Kasi baka mawala na yung sarap pag puro anghang na lang nalasahan natin. Diba? Ayos ba yun? Ayos yun. O, baliktarin natin ng isda pagkaraan nating mailagay na para lumasa yung ating sauce sa isda para pag kinain natin mamaya yung isda, yung lasa ng sarsa nasa laman ng isda, hindi magkahiwalay ang lasa. Magkakasama ang lasa. Kumbaga nagkakasundo-sundo. Mahirap kasi yung niluluto na hindi magkakasundo. O, eto na. Kainan na tayo. Tikman na natin ang masarap na masarap. Tingnan natin. Tingnan natin to kung nakuha ko ba ang recipe ni mama ko na best seller niya sa karinderya niya nung 1970s. Ang layo na nun, ano. Nabuking ang edad natin dyan na. Okay. Tikman natin. Kain tayo mga padaba. Enjoyan natin ang ating lunch. Masarap talagang kumain kapag sarili mong luto eh. O diba? Ang kakainin mo na ayon sa panlasa mo.
Yan ang ating vlog. Magluluto tayo ng pagkain ayon sa ating panlasa. Ayan.